Hi guys! Welcome back to my channel. And today, gagawa kami ni ate ng ginataang bilo-bilo. Pero ako, ang gagawin ko is yung may mix na. Ito, yung nabili ko sa Shopee. And siya yung traditional, yung as in, gagamit ng gata. So, ayan, pinigana niya. And, pero yung mga sangkap namin, like yung mga kamote, may kamote kami, may saba, meron din kaming langka, is same lang. Ang pinagkaibahan lang is yung gata yung kanya, totoong gata, and yung sa akin is mix na lang. So, tingnan natin kung ano mas masarap. Later! So, yung kasama netong mix ko, or yung ginataang bilo-bilo, is one pack ng bilo-bilo mix and isang coconut cream powder. So, ito siguro yung gata, coconut cream powder. So, ayan. Ang papakita ko sa inyo yung process namin mamaya. So, basta ito yung kasama nung eto. So, ito yung mga sangkap ng ginataang bilo-bilo namin. So, may saging saba, may sago, may sweet potato, may langka, and merong kamote. So, binoboil ko lang yung water ko with sugar. Yung sa'yo. Eto, so, yung sa akin, sugar and water lang to. Ang laki kasi ng kaldero mo. So ako, susundin ko talaga kung ano yung nakalagay dito sa box. So sabi, one cup. So one cup lahat si ate. Kung ano lahat ng tira ko, yun yung ilalagay niya dun sa gagawin niya. Pero syempre yung timpla is siya yun. Kumbaga yung mga ganito lang yung mga sobra-sobra ko. So ayun. So ilalagay ko na itong kamote and the, ay mali, sweet potato and the kamote. Pero sabi pala sa instruction, or, pero extra, so, and. Tapos, pinapalagay na rin yung sago. Kaso dahil luto na yung sago ko, ihuhuli ko na lang siya. Kasi baka sobrang madurog na siya pag niluto ko pa ulit. So, nawala na po kami ng tubig, kaya ayun na si ate. May timba nang dala. So, siya naglalagay pa siya, nag-adjust siya ng mga sugar. Ako hindi talaga. Susundin ko talaga to. Ganito kami sa QC, nawawala ng tubig. Let me taste mine. Kung hindi ka pa nakakagawa ng ginataang bilo-bilo, pwede na yung mix. So, yung sa akin, feeling ko okay na. So, lalagay ko na sa lalagyan. Wait. Ako, feeling ko okay na to. Ba't yung sa'yo ang tagal, te? Ang dami eh. May hina pa yung apoy sa akin. Feeling ko okay na siya. Wow! Di ba mas maganda pag may purple? Kasi yung kulay niya mas buhay. Pero hindi lumalapot sa akin. So, mas maganda yung sa akin, malapot. Yung kanya hindi daw lumalapot. Kasi ano pa yun. Dami! Yung isang pack, magkano ba to? Sige, ilalagay ko mamaya yung price. Pero ang dami nung nagawa niya. No? Kaya nga malakas yung loob ko na gumawa rin si ate kasi feeling ko konti. Kasi yung champorado, isakto lang sa amin ni Paul. Pero itong
ginata ang bilo-bilo, ang dami. So, ito yung ganito kadami. Ganyan, kadami yung isang pack ng ginataang bilo-bilo. So, kung magkano man to, pero feeling ko mga around 100 to 200 siguro. Sobrang dami nyo nang mapapakain, as in. Kaya, ito, tas yung ginawa pa ni ate, ang dami din. So, nagtawag ako pag magpipick up yung mama ko and yung ate ko ng ginataang bilo-bilo. So, yan. And yung kay ate, hindi pa rin tapos. So, sobrang ano pa, no? Tubig pa. Sobrang tubig pa. Hindi pa malapot yung kanya. Here's my ginataang bilo-bilo. Mukha namang legit, di ba? Pero, actually, legit naman siya. Yung lasa nga niya ang sarap eh. I'm so proud of my ginataang bilo-bilo. Pero alam mo, kung tutuusin, parang ang nawala lang siya, or yung parang mix ng ginataang bilo-bilo is yung glutinous rice, tama ba? Glutinous rice flour and yung coconut powder. Parang yun lang. Pero kasi lahat ng mga sangkap is same tayo, di ba ate? Wala lang akong ginataan. Ay, wala lang akong gata. Tsaka yung rice flour. Or yung glutinous rice flour. Kasi meron na siya dun sa pack. So, pares kaming nagbilog-bilog. So, yun lang. Siguro kasi hindi lahat accessible sa gata. Di ba ate, no? Unless meron kayo yung mga tetra packs. Pwede. Pero kung yung gusto niyo yung pinakagata talaga, hindi naman lahat ata malapit sa palengke. Or, ewan ko, hindi ko alam. So, yun. Ako masaya ako sa gata ko. Ewan ko kay ate. Pero si ate nagluluto pa rin kasi mas marami yung ginawa niya. Ano masarap yung sa akin? Parang mas maano sa'yo. Ano? Ano sa gata? Mas magata yung sa akin? Oh, mas magata. Kasi... Hoy, huwag mo gamitin yung kutsara na pinanglasa mo. Kasi ayan. Ano eh? Ano? Parang ano sa'yo sa gata sa akin? Ayan, kasi tinitikman na niya. Pinagko-compare niya ngayon. Pag natikman niya yung sa akin, babaguhin niya yung lasa niya dun. So, cheater! Cheater ka, ate! Ano, mas gata yung sa akin? So, mas masarap yung lasa nung sa akin. Tsaka, mas malapot yung sa akin, sabi niya. Well, hindi naman ako nakikipag-compete kasi ang kino-compare namin is yung gawang gata and the glutinous flour. And then, yung isa na pre-mix nga, which is yung ginawa ko yung pre-mix. Ayan, so makikita natin yan mamaya kay Paul. Oo, pero malamang sabihin ni Paul, same lang naman. Pero kung sinabi ni Paul na same lang, edi magpipremix na lang kami kaysa bibili pa kami ng gata, di ba? Or kasi mas mura din ang ano, no, te? Gata. Magkano gata? 45 lang yung gata. So mamaya, titignan ko kung magkano tong ginataang bilo-bilo kasi wala akong idea eh. Wait, hanapin ko. Feeling ko meron ako dito sa phone ko. Kasi sa online ko lang naman din binili yan. Wait. Ginataang bilo-bilo is para akong nagtitinda. Hindi, pero ang ginataang bilo-bilo, 2 boxes. Ate, ipa-check naman kung ilang ano nga yan, grams. 200 grams ba? Ah, 200 grams. So, pag binili nyo yung sarap Pinoy ginataang bilo-bilo, 200 grams, 2 boxes siya pag nabili nyo eh. 145, dalawa na yon. Isang pack lang yung ginamit ko. So, mga 72... Tama ba? 72.50? Tama? O basta 140? O tama, 72.50 ang isang box. So kung 45 yung gata ni ate, so bibili ka pa ng glutinous rice flour mo. So pwede na yung mix! O hindi sponsored to ah. Gusto ko lang talagang i-compare kasi nga, yung dun sa bibingka, ang hirap gawin ng bibingka kasi parang kailangan i-oven, i-bake mo muna siya sa oven and then i-broil mo. So, ilalabas mo yung binake mong bibingka, then ilalagay mo sa broil yung oven, so ibabalik. Ganun. Basta mas matrabaho. Unlike yung sa mix, isang pasok mo na pagkalabas mo, bibingka na. So, pwede na ako endorser. Pero hindi, okay siya talaga, I swear. So, mamaya malalaman na lang natin. Pero kasi hindi talaga sobrang arte si Paul sa lasa. So, feeling ko, hindi siya magre-reklamo na yung sa mix. I mean, hindi niya malalaman yun. Or hindi masyadong malayo yung difference. Kasi nga, pares na naman ng sangkap. Ang difference lang is naka-powder yung coconut powder ko. Yun. So, later! So, ayan. Pinoportion na namin. Si ate nilalagyan na rin yung para kay Paul. So, 5 bilo-bilo. Or sige, gawin nating 7, te. 7. 5. 5 saging. Tapos... Wala na yung kamote. Naubos, no? Ang tagal mo asing nilutoy sa'yo eh.
Yung color orange, ay yung sweet potato. Meron ka pa? Durog na. Isa. Dalawa. Durog na. Ito, tas dalawang kamoteng violet. O, tatlo na yung ano ko. Tatlo yung sweet potato ko. Tas tatlo din kamote. Tas langka. Lagyan mo din ng langka. Ito, langka. Wala na raw kamote yung ate. So, sinong winner? Mag-mix na lang ay mas mabilis. So, okay na. Kasi, ano, dalawang ganito yung kakainin niya. Dalawang ganito. Yan. So, huwag na natin masyadong damihan. Pagalitan tayo ng mga subscribers. Sabihin, pinapataba natin si Paul ng husto. So, ito yung gawa namin ni ate na ipapakain namin kay Paul. Ito yung kay ate. Ito yung sa akin. Parang mas masarap yung sa akin, no? Hindi, mas maraming sahog. And iba yung kulay nung kanya. Ano sabi mo, te? Bakit? Kulang ng nyog. Kulang daw ng nyog yung kanya, kaya ganyan yung kulay? O yun, tas konti pa yung langka na ginamit mo dito, te, diba? Sa'yo. Yung sa akin. Kasi nga, sinunod ko ako kung ano yung nasa box. So, eto is more on 1 cup yung mga portions. 1 cup ng langka, 1 cup ng sago, 1 cup ng kamote, ng sweet potato, ng banana. So, ayun. So, ayan, pababa na sila. So, bye guys! Ayan yung baby ko. Nakababa na. Ah, nagsushoes daw siya. Ayan. Okay, yun yung sa damit ni daddy. So, this is my small baby. Ano yung sa damit ni daddy? And my big baby. Oh, wait lang, okay. Ayusin ni daddy. Sorry. So, guys, nagbantay ba talaga si Paul? Kasi parang may angat yung buhok niya eh. Parang humiga-higa lang siya dun sa taas. Parang hindi siya talaga nagbantay eh. Pagod nga ako dito eh. Bakit? Ayan niya ako lagi. Ayan, so, go na! Let's eat! Excited na rin ako sa ginataang bilo-bilo. Let's go! Let's go! Tingnan mo na kung number one. Sige, tikman mo. Yung sabaw muna, kasi parang yung sabaw naman yung pagkaiba talaga siya eh. Bakit? Hindi pala parehas kita. Pero okay. Okay. Then number two, tinitikman na niya. Ano bang hulaan mo dito? Kung ano yung mas masarap. Or ikaw, kung ano yung mas prefer mo. Parang parehas lang. Wait lang siya. Oh. Parang parehas lang lasa nito. Parehas lang to eh. Hindi, magkaiba yan. Yung isa gawa ni ate, yung isa gawa ko. So, anong mas gusto mo dyan sa dalawa? Parang pares lang. Pares lang? Lasa. So, hindi na namin kailangan na gumamit ng gata, kung ganun. Kumbaga, pasado yung nakakarton. Kasi, pares ka namang nasarapan. Hmm, pares kami lasa eh. So, maganda pala yung ano, ginataang bilo-bilo mix, di ba? Oh, ano? Ito medyo matamis ito. Hindi masyado. So, ano nga mas prefer mo? Parang hirap ko lang kung anong ginamitan ng mix chaga. Oh, pag hindi ka na mo kasi syempre professional. At ikaw, kakuha ka na lang ng spoon mo. Ikaw, compare mo lang. Ang arte ni ate, ayun yung... Ay, nawala, nagtago. Parang nung una, nahiya si ate. Nung second, hindi, sumasagot. Ngayon, nahiya na naman, nagtago. Walang ligo. Yun pala yun. So, ayun. So, kakain na kami, guys. Later. So, we're back. And fresh na si Tokyo. Ay, huwag makita. So, ayan. First time kong gumawa ng ginataang bilo-bilo. And happy ako sa naging resulta. Mukha siyang ginataang bilo-bilo talaga, di ba, happy? No. And, ano, so, ganun na lang gamitin ko, no? Happy. Kasi, yung nakabak na lang. Pinatikim nila ako. Yeah. Tapos, Oops! Ay. So, yung tinikman ko una, yung gawa daw niya ate. Oh.
So, yun, pinatikim nila sa akin. Yan, ni-reveal ko na kasi sa kanya kung kanino yung una niyang pero, cup na natikman and yung second. Nung pag-upo ko pa lang, alam ko na kung kanino yung sa kanya. Tsaka, bakit? Sige. Yung sa laman nga, sobrang dami ng laman talaga. Tsaka yung parang well-presented na. Kasi yung kay ate, parang lumulutang, I mean, more on sabaw kaysa sa laman, di ba? Mm-hmm. Kasi sabi ni ate, eto, explain ko, kasi sabi ni ate, nadurog daw yung mga kamote niya kasi ang tagal niyang ano, niluto, yun. Siguro ganun. O yan, at tapos? Tapos yun, tinikman ko yung una. Gawa niya ate. Uh-uh. Sabi niya, tikman mo to. Pero hindi pa nila sinasabi kung kanino yun. Tapos, ayun, tinikman ko na. Matamis. Pero gano'n naman talaga yung lasa nung ano. Ginataan din. Oo. Manamis. Uh-uh. Lalo na dahil sa mga, sa saging, sa langka. Uh-uh. Tapos ngayon, nung tinikman ko na yung sayo, parang sakto lang yung lasa. Tapos nung bumalik ako dun sa una kong tinikman, parang tamis talaga. Pero, yun naman talaga, kasi gano'n naman kasi talaga yung lasa nung ano, di ba? Oo, nang ginataan din naman. Tapos, ayun nga. Ayun nga, sabi, yun daw yung gawa ni ate. Tapos, yung sakto yung lasa sa kanya. Oo. Kumbaga parang hindi masyadong ano, saktuhan lang. And as in, sinunod ko yung per cup na mga kailangan. Kung kunyari, one cup, half cup, sinunod ko talaga yun. So, okay yung lasa nung ano, nung recipe nila, ng hubby. Tapos, yung kay ate, pwede rin naman. Kasi nga, depende pa rin sa kakain yan or kung sino yung titikim, di ba? Pero talagang malalaman mo yung ano kasi nga sakto lang yung lasa nung sa mix. Tsaka yung sa... Hindi, pero kasi sa mix, yung sinunod ko nga is nakasulat. Pero may nakalagay doon, if you like sweeter, syempre pwede mong dagdagan ng sugar. Pero sinunod ko yung nakasulat doon. So, yun. Oo, tapos ano pa ba yung nakalagay? Pero overall, okay naman parehas. Masarap naman, hindi nagkakalayo yung lasa nila. Baga, lasang ano talaga, ginatan. And yun, mura nga lang yung box na yun. So, kung ako sa kanila, box na lang, no? Oo. Kasi sobrang same lang siya talaga. Ano, laptop ni mami yan. Hindi, yung wire ginakalibal. Kasi kung ano yun, ano yung ginamit nyo? Gata. Ito niya. Medyo matrabaho pa. Kasi paano kung... Hugasan mo pa yung gata. Tapos bibili ka pa, actually, kung gusto mo ng fresh gata. Unlike yung sa mix, parehas naman. Pero same ingredients, mabinasa mo ba yung sa mix? Kung ano yung... Hindi, same kami ng nilagay na banana, na... Hindi, paano laka. Yung ano, paano yung... Ano yung ginamit mong gata na sa'yo? Naka-powder. Oh, kung ano yung nasa mix. Oh, yun na. Yun lang. Yun lang yung pinagkaiba. Oo, pero yung mga banana, same yun. Okay naman. Overall, okay naman. So, ibig sabihin, okay yung mix na. Yes. Tsaka yung napingisa mong ginawa. Tsaka kung hindi kayo marunong gumawa ng ginataang bilo-bilo. Like me, as in first time ko. So, mag-start kayo siguro sa mga mix muna, ganun. Then, siguro kung gusto nyo na mag-play-play, maggata na kayo. Ano isa? Yung bibingka, yun din yung sinabi niya nga nung ano na lang, mag-mix na lang mix din na lang, kasi medyo mas mahirap. Mas masarap yung ano, yung sa mix. Tsaka mas nahirapan din siya. Oo, di sa traditional kasi nga, sinabi ko nga yung sa vlog din na parang kailangan i-oven mo muna, then i-broil mo. Alam mo yun yung, unlike yung dun sa may mix na, isang pasok mo lang sa oven, pagkalabas mo, okay na siya talaga, di ba? Kaya yun, we're about to go to sleep na. Yeah. I'm tired. Why? Masarap. Ano? Gaganan yung ice cream. Yung alam mo yung ano. And sobrang aga, babaraan to yun siya, pero... Makikita mo naman sa ice cream, tingnan mo. Yeah. So, ayun guys. So, ito, hindi natulog to kaninang hapon. Natulog siya. Pero saglit, saglit lang. Okay na rin. Bye guys! Bye-bye na. So, bye guys! Thanks for watching! Bye! Bye! Bye-bye, Gunnar! Bye!